Hello and good day mga aro! Welcome na naman po kayo sa bago kong episode. At welcome sa EST Moto Taga Pangasinan. Mga kaaro, ngayong araw na to ay sasama po tayo sa rides ng LIRAP, Law Enforcement Riders Association of the Philippines, Pangasinan Chapter. Meron pong charity ride or giving gift program. At isa rin po ako sa aspirant member. Mga karo, bro, kuya, bikini man, pahingi naman ng isang click sa subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Kaya mga karo, let's go! Brother na and to lahat po ng mga membro ng church ninyo, thank you for the privilege na makapunta po kami dito sa napakaswerte ninyo kasi nung ako ang kagaya ninyo, hindi kami nakakabit ng ganito. Yung walang nagtudunay, basta wala kasi liblib na lugar kung saan ako lumaki. So, sino gusto magpulis sa inyo? Yan ka lahat! Kasi ako'y pulis. Sino gusto magpulis ulit? Yan. Pero pag magpulis kayo, magbigay din kayo pag may sweldo na, ha? Pag may sweldo na kayo, bigay din kayo, ha? So yung lahat ng sino gusto maging kidnapper? Sino ulit gusto magpulis? Aba, kidnapper ka pulis? Joke lang, ha? Anyway, magpapasalamat ako sa ating mga membro sa LIRAP, Law Enforcement Riders Association of the Philippines, Pangasinan Chapter, and kaya so gano'n ang ginagawa po namin, ma'am. Yung umiikot po kami kung saan kami pwedeng makapagbigay ng kahit konting tulong para po sa ating mga bata. Pwede nagbibigay din kami para sa mga matatanda. Later on, project natin siguro mga medical mission. Yung mga asawa ninyo, so, nagpapasalamat. I am very thankful po sa ating mga membro ng LIRAP. Kasi po share nila ito. Share. Kasi sila mga maraming pera nag-share. So thank you mga brothers, mga kuya. May mga applicants din tayo dyan, nagbigay din sila dito. So, again, sa ating pong mga taga-Pusurubyo sa GLLF members, maraming salamat. And then, just knock. Baka pwede pa kami naman bumalik. Pwede pa naman kami bumalik. Amen! Okay. So, just knock, just tell kay brother na. Tumatayan si Papa ninyo sa waiting. Huwag gamitin paglistahan ng numero ng waiting, ha? Yun. Huli kayo. Okay. So, saan nag-start? Seremonyal lang. Asan si Pastor? Asan si Pastor? Sige, pasal. Seremonyal na lang. Pumunta kayo.
Hindi, kami ni Pastor. Yung mga iba, sila kayo kuya. Okay, sila kayo. Okay. So, Carl. Okay. Alright. Thank you. Okay. Taos puso po akong nagpapasalamat sa Lirap. Dahil po sa sobrang nag-enjoy po ako sa rides. At ang sarap po ninyong kabanding, mga bro. Muli po mga bro, maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa mga officers. Headed by President Elmer Katabay. At sa mga iba pa pong officer na sobrang napakabait at maging sa mga members po. At maging sa mga kasabay kong aspirant member. Bro Mike Bryan, Bro Earl, Bro Lawrence, Bro Danny, Bro Renz, Bro Rocky, and Bro Doc Alan. Kaya't mga karo, Bro, Kuya, hanggang dito na lamang po tayo. Bye!